Yun, third day ko ng ano, trap boy tayo dyan. Third day ko ngayon ng pagpa-pilot program. Ngayon magbabike ako ulit. Inaantay ko yung kasama ko kasi kasama daw siya, punta kami ng town. Siguro mga 20 kilometers lahat ng magbike namin. Plus, tutry ko nga rin paliparin yung drone first time. Kaya, ayun, ayos. Inaantay ko lang siya dito sa tagpuan namin, yung nakarang araw na ano, ito na ata eh. Yung nakarang araw na pinagintuan ko. Ayos, update na lang mamaya. Nantay ko pa eh. Yun, mga kalakbay. Walk. Umupo muna ako. Pahinga ko muna yung legs ko since sakit kahapon. Nag-deadlift ako. 110 pounds lang naman yun. Kaya magaan lang, pero siguro matagal lang din nakapag-exercise. Sakit din ang chest ko kasi 100 pounds na bench press yung max kahapon. Antay ko lang si Tubes kasi nasa ano na siya eh, sa kanila na nagbibis na daw. Ay pababa naman lahat to, mabilis lang yun. Lakas ng kasama ko, iwanan na ako. Mira, lakas, pagod. Hindi naman siya nagpapalusot. Masakit na rin kita ko. Siguro ngayon lang ulit ng long ride kasi. Tapos nag-deadlift pa ako kahapon. Ouches. Yun, naantay pa ako yan. Stop over kami sa Panagbenga Park. Stupas ng lakas eh. Yan kung ano meron dito. Siyempre papalipad ako ng drone dito mamaya eh. Oh shit. Putik, durog na yung bayag ko. Bigat ng bag. Marami pala dito nagbabike. Okay din ah. Balikan kita rito, Tops. Ha? Dito sa kanan? Diretso ano? Yung daanan. Nalo dito ah. Nalo. Exit only. Shit, saan? Dito ako. Doon pa ako pupunta. Kakramps na yung likod ng hita eh, sa aking harap. Deadlift kahapon eh, pambira. Maximum 110. Lagi pa rin parang Koreano ata ito. Kasi magana na muna ako pa-jack. Try kong para lipad ng drone pagkas ko magbayad ng tubig. Yung sa parang parking lot dito. Daanan ko muna rin yun bago ako pumunta doon para pakita ko muna. Yun, titignan ko dito. Ito yung Bawadi. Ako dito pwede mapalipad, paglaruan. Pwede, maluwag. Meron pa dun eh. Maluwag to. Pwede to, pwede. Ikot pa to. Yung kalsada eh. Pwede. Ikot. Babayagan kayo ba? Rumor kayo na Parking. Yung parking fee. Pwede, maluwag to. Meron pa dun eh, daanan ko nga. Tapos, ito na yung Bawadi. Kaya magbabayad eh, tapos okay na. Uwian na. Let's check. Ito, mas okay dito kasi may flat. Dito siguro naglalaro yung mga skaters. Pwede dito kahit itong spot na to mismo. Itong spot na to. Okay, itong platform. Ibahin mo na ako tubig para madali na lang. Yun.
Tinakulit sa area kung saan try ko magpalipad. Tapos gara ng ano ko, sumip yung helmet. Ito yung dahilan bakit nadurog yung pet ko eh. Ay ano ko nga, baklasin ko tong bag. Yung laman niya. Ay. So ito ang bigat. Yung bag mismo mabigat na yan eh. Nabit ko dito yung jacket pantrabaho kasi malamig sa trabaho. Ayoko naman mag-iwan ng gamit sa trabaho. Oh shucks, my leg hurts, very hurt. It really hurts. And pagbukas mo, pants, camera, tapos charger ng mga cellphone, yung hawakan ng gimbal, tripod, baunan ko to, ID, mga batteries ng camera, charger ng camera, drone set, lahat. Tapos ito mga cord, lahat dinala ko. Oh, tapos bukod pa yung jacket, tapos itong bag, tapos ay dahilan lang yan. Okay, set up natin. Switch ako dito sa camera kasi gamitin ko itong phone para sa ano, sa pagpapalipad. On lang pala tong camera na to. Oops, madumi yung lente natin. Punas konti. All this time naka-on lang siya. Ang tagal na sa bag ko to eh. Noong nakarang araw kasi tinest ko tong ano. Try ko. Bakit? Ito, kaya. Medyo lobat na rin. Palitan ko na rin kaya ng battery. Baka hindi niya ma-witness yung ano eh. Pagpapalipad mismo. Palitan ko muna. Salita ko ng salita kanina. Hindi pa pala naka-record. Ayun, naka-record na. Prepare ko muna tong DJI. First time ko pa lang siyang paliliparin. Susundin ko lang instruction na pinanood ko sa YouTube saka sa Facebook. Sana pwede dito. Walang restriction kasi ang restriction niya madalas yung malalapit sa mga offices eh. Nakauna yung remote control. Ito naman yung mismong DJI. Mismong drone. Pwede siya. Ito mo. Oh. Pwede. Na-recognize yung camera. Take off na. Maano siya eh. Yan. Lumilipad na. Ay, matay. So, ganito, para paandar yung hélice niya. The home point has been updated. Please check it on the map. Layo naman ako sa airport. Nag-authorize na naman sila. Punyemas. Yung problema, masyado silang mahigpit pala. Okay na kanina eh. Ayun, nagkakamera na siya oh. Talaga naman. Try kong i-robot ulit para matry.
Para try natin kung papalag. Go fly. Go fly na tayo. Start pre-flight check. Okay. Perform a safety check before you fly. Okay. Start auto check. Check hardware status, device. Check device hardware such as battery, remote control, signal, and GPS. Okay naman ako sa mga ganun. Whew. Next. Check flight altitude, distance, problem. Next. Check flight. Next. Then video quick and panorama. Next. Okay. Safety check. Bracket. Aircraft. Auto. Tap anywhere outside window to close it. Na naman. Ba naman? Hindi ako makapagpalipad. Boset. Hindi pa rin ako magpalipad. Ano nangyari sa mga ano na to? Hirap magpalipad sa Baguio, man. At na. Oops. Ay, malak ng camera. Ayan. Yun. Take off. Mandar na. Tops, mandar na, Tops. Yun. Palipad din. Oh, pag nakaharap sa atin. Oh, yun. Putek, ayos. Napalipad din, oh. Hello. Ayos. Ito na. Record na ako dito, record.